ba? Babae yata. Babae yata. Walang po. Kasi mag-grip na. Kasi mag-grip. Wala kita mag-grip. Court number 4, Fran and Clyde versus Bob and Frank. Fran and Clyde versus Bob and Frank. Court number 4. Ready na agad? Balik na agad. Balik na agad pa rin. Ready. Meron ka na lang. Hindi na po rin. Huwag yung mapiligo ka eh. Wala mo yun ako sa bakolod. Tanay-ta. Hindi naman. Ano na yung ida? Hindi makasabi rin ang table din sa mga install. Kaya naman. Mahal ka rin. League ka rin. Kasaan niya ako sa floorball. Pachemi ako. Wala pa makain ng tao ka? Wala ka bang kahit sa dala sa boss? Kari natin permit. Pagpiling. Abay ka ba kabilang pa?
Court number 3, Black and Ryan versus Twin and Blue. And good. Court 3. Pagbilis. Bilis ang kamay. Ano pa yung final eh, makalmi. Sorry, pa. Vlad and Ryan versus Dwayne and June. Court 3. Pero nasunod sa kamay. Balikan.